So magsugod ta sa liver. Sa liver, duha ra yung pamaana. Number 1 is alcoholic hepatitis. Pag ngayon kita alcoholic, pag may liver gani mo din siyang mag-breakdown ang may tag-atay hindi siyang magbuak sa mga chemicals, no? Mga ginapang-absorb sa tuwang lawas. Siya po ang mo decide dayon kung dapat ba magpagawas o asido para ipagihis ang ikaon. Siya po ang liver po ang mag-decide kung kani siya nga nutrients para ba sa imong lawas or considered ba siya nga toxin na dapat ba siya iihi, ilibang, isimot, no? Ang liver ang in charge ana. Okay? So pag may taganig alcoholic hepatitis, pasabot na imong atay na gubag. Okay? Nagubag siya. So kung magubag siya, meaning dili siya in good shape. Isa ba'y nakasulay yung nagka-indron na rin? Pero kayo pamatay na yung indron. Diba? Kung mag-indron, magbubag ang toe na ito, no? Isod ilakaw, di ba? Mag-ianta, mulakaw. Sama sa atay, kung magbubag na siya, mag-isod ko na siya kung function ko. Sa inyo. Pag-function, pero pag-isod. Okay? Na ay mga circumstance nga magsakit ng tiyan, no? Or di ma-absorb o tarong na dapat i-absorb. And kining cirrhosis, muna siyang gitawag na ito nga scarring. No? Scarring sa ato ang, kumbaga kung nasamda na siya, ni-try siya o kaayo, pero nagka-problema ni hapon, munang medyo problematic, isamot o problematic ng ato ang atay. Okay? So, epektuhan na niya. Magsigig inom, magka-hepatitis, magka-cirrhosis, giinom pa dito padayon, gasumbago og samot ang atay, kung dili na din siya mag-function, mo na din na ginatawag na ito na liver failure. Pag naay liver failure, wala na yung sa imong tiyan na magpagawas sa asido, wala na yung sa imong tiyan na para na sa imong lawas, wala na yung ma-absorb na tarong na vitamins and nutrients, and then toxins na din ang mag-spread out sa imong lawas. Mo din ang ending tayo yung mamatay.